Ay! Maingay. Ako. Para! Kabir. Parang hindi akayanin eh. Ay, ba? Chokoy! Dito tayo, Chokoy! Punta mo, Chokoy! Chokoy! Saan ang punta mo? Chok, dito ka. Chokoy, giniginaw. Alamig ka? Alamig ka mo, Chokoy? Mahuli kami ni Chokoy. Sana all. Sa camera, ayaw ng camera, oh! Baba na. Ay, naku! Sayang! Hindi kinaya ko yung rumesure. Ha? Oo, laki eh. Una to. Ah! Nagaon yun. Balik mo eh. Hindi tumama ng maganda. Pakisik eh. Ah, iligat niyan. Sayang. Pero hindi para sa atin yun. Ito para sa atin na, nura-nura.
Yup. Dahil sutak ng barge ngayon. Si Eric Pirona nandun sa tagpot. Nagawa mo po, Eric? Nagawa mo? Hawakan mo na lang ang sutak mo. Nor. Ay. Para. Kabit. Parang hindi akayanin eh. Ay, ba? May pangayuda. Baka ba yan din yung kanina ko yaro? Kanina nakunatan din ako eh. Bayang dito ko. Tawagin na lang ako eh, Erika rin cellphone. Why? Kadali ng bayang guys. Bayang lang kaya. Ayaw mong iyaw mo. Sana all. Sumabit. Dala lahat. Ulit tayong bago guys. Yun, so medyo madalang ang sibahan. Tapos sumabit na yung kawil natin. So gagawa tayo ng bago guys. At babalik ulit tayo. Yo.